listen carefully. I'm going to discuss all of this to have a review. So, yung reading and writing decimal, if you open your book on page 102, we can found it on 102. Teacher, ano po page? 102. Okay? Sure, wait lang po. Kunin lang po. Yes. We're going up to write it, diba? Yung reading and writing decimal numbers. Nira-write natin or nire-read natin yung decimal numbers. Then, inaalam din natin yung place value and place, yung value and place value. Diba? For example, we have here 17.350 thousands. 17 and 350,000. If I underline, so how can we read this one pala? Paano muna natin binabasa to? Paano natin babasahin to? 17 and 350,000. This is 17 and 350,000. Diba? So we can read it na because we have this is a tens, this is the 5 is the hundreds, and 0 is the thousand. Ngayon, if I place underline on number 3, what is the place value of number 3 of the underline number? What is the place value? What is the place value? Kapag place value, what? 10. Okay, very good. The place value of 3 is tens. Okay? Kapag place value ang pinag-uusapan, we can answer it, place value. Yan. We can answer it by tens. Tens siya. Okay? Pero when we say value, what is the value of number 3? Yung number niya mismo isasagot natin. The value of that number 3 is 0.3. Okay? 0.3 lang ang value ng ating number 3. Ang gagawin natin, kasi pag value lang tinatanong natin, we're going to make it all 0 except the number na tinutukoy natin. Okay? Except in the given number. And the underlying number natin is that is 3. So, and all will be 0, become 0, and 3 will remain 3, and that is the value of our 3. Okay? For example, we have here 1.2, 3, 4, 5. How can you read this one? 1 and 200, 2,345, 10,000. Okay, very good. This is 1 and 2,345 thousands. If I underline the number 3, what is the place value of number 3? 100. Place value niya is hundreds. So, tama yun. Okay? So, hundreds ang place value niya. So, dahil ang 2 tens and 3 hundreds. What is the value of the underlying number? Ano naman yung value niya ng underlying number natin? There's 0.03. Okay, very good. That is 0.03. So, ang gagawin nyo lang, gagawin natin 0 lahat ng nasa left side, then yung lahat ng nasa right side, we're going to eliminate it. Hindi na natin isasulat lahat ng nasa right side. Yung nasa left side, yung 1 magiging 0, yung 2 magiging 0, then sa 3, yun na yung ating number mismo, gagawin natin siya number 3. Then, yung lahat ng nasa left side will be 0. Okay? Then, lahat na nasa right side, hindi na natin sila isusulat. Okay? So, our value is 0.03. Naunawaan?
Yes. Nakukuha? So, Yes. okay, nakukuha. So, that is the reading and writing decimal numbers. Yun yung pagre-read at pagre-write ng decimal numbers. Okay. At nakukuha nyo na naman kung paano nyo siya nire-read, diba? At naalam na natin what is the place value and the value also. So, let's have this. Paano naman kapag ganito? Isinulat ko is okay. Sinulat ko 55 and 24 hundredths. Paano natin siya or how can we write it as number? Sir, 555, sir. Tas, 0.24. Anong sunod sa 55? Ay, sir, 55.24. 24. Sir, yes. So, yan. 55.24. So, tama si pero this is 55.24. So, as you can read, kasi itong 2 is tens. Then, yung 4 natin, that is the 100. So, ang place value naman natin is 100. So, nandoon nga siya. So, 55.24 or 55.24, that is the correct answer. So, pag-aralan nyo din. Pag-aralan din natin kung how can we translate word to number and number to word. Okay? Ng decimal. Then, punta naman tayo ngayon sa addition of decimal. Diba we have addition of decimal? So, sa addition of decimal, paano natin pinag-a-add ang decimal? Ano yung rules natin? Dapat, ano? Sir, magkapareho, sir. Magkapareho? Dapat, sir, magkatapat, sir, yung tuldok. Yun. For example, we have 12,567,000 plus 2.9. Okay. Before siya saan. So, meron tayong 12,567,000 plus 2.9. So, paano natin siya ipag-plus? Kailangan yung decimal point natin are aligned to each other. So, sulat natin si 12.567. Then, yung 2.9, dapat naka-align siya. Yung tuldok natin or yung decimal point natin, magkatapat sila. Yan. So, meron tayong 12.567, then 2.9. Then, pag-plaplasin natin sila. So, lagyan nyo lahat ng 0, yung mga empty spaces. Lagyan lang natin 0, okay? 0 lang yung lalagyan natin sa empty spaces. Then, pag-plasin na natin. We have 7 plus 0, 7. We have 6 plus 0, 6. We have 5 plus 9. So, what is 5 plus 9? 14. 14. So, we have carry 1. Dito natin sa 2 ilalagay. So, yung tuldok, Ay, iba sir, nakamit pala. tuldok na yun. Iba-bring down din natin yung tuldok natin. Yung decimal natin. Then, 1 plus 2 plus 2 is 5. 467. So, we have the answer of 15.46. So, meron tayong answer na 15.4. Naunawaan? So, iyan yung ating magiging sagot. So, 15.467. Dapat naka-align sina decimal. Okay? Si decimal point. Sa addition at subtraction yon. Magkapera ko doon sa addition at subtraction. I-align natin sina decimal point. Okay? Naunawaan ba? Yes. So, another example, for example, we have here 1.9 by 1.8 plus 35, 34, 10, yeah, and 217. So, meron tayong 1.8 plus 34.217.
or 1 and 8 tenths, then 34 and 217 thousandths. So, isulat mo natin si 1.8. Then, sunod natin susulat is si 34.217. So, dapat ang decimal magkatapat pa rin sila. So, we have 34.217. Then, add natin ng 0. Add din natin ng 0 dito because we're going to add it. Kaya naman tayo nag-add ng 0 para hindi tayo malito. Okay? Kung saan siya nakatapat. Then 0 plus 7, this is 7. Sir, 36,017, sir. Oh, ang bilis ha. And this is 0 plus 1, that is 1. Then 8 plus 2, that is 10. So we have a carry 1 sa ibabaw ng 1. Bring down natin si 0. Then 1 plus 1, that is 2 plus 4, that is 6. And bring down natin si 3. So we have the answer of 36 and 17 thousandths. Okay? 36 and 17 thousandths. So yun yung ating sagot. Okay? So, naunawaan, sino may tanong sa addition of decimal? Sir, no. Sir, wala. Coach James, may tanong ka ba sa addition of decimal? No po, teacher. How about you, Johan? No po. Okay. Then, punta tayo sa subtraction of decimal. So, sa subtraction of decimal, if it's like addition of decimal, iniba lang natin. Ginawa na natin subtraction. Dapat naka-align pa din sina decimal point. Okay? For example, we have here 12.54, then minus 8.21. Okay? So, equal kaya sa saan? So, we have 12.54. Sulat natin si 12.54. Dapat si 12.54 yung nasa ibabaw. Kasi isa-subtract natin si 8.21 sa kanila. So, we have 12.54. Then, minus 8.21. Pero yung decimal point, nakatapat pa din dapat. Then, 8.21. Then, proceed tayo sa subtraction. So, we have 4 minus 1, that is 3. 5 minus 2, that is 3 din. Parehas 3 ah. Then, bring down natin si point. Then, 2 minus 8 cannot be. So, gagawin natin siyang 12. Magke-carry tayo kay 1. Si 1 nagiging 0. So, meron na tayong 12 minus 8, that is 4. So, may sagot tayo na 4 and 33 hundredths. Kapag binawas pala natin si 8.1 kay 12.54, meron tayong sagot na 4.33. So, ganun lang din siya. Kailangan naka-align sina decimal point. Pag hindi naka-align si decimal point, mali kayo ng sagot. Okay? So, let's have another example. For example, we have here 12.5, 12.6, then minus natin kay 10.42. Yan. So, we have 13.6 minus 10.42. Sulat muna natin si 13.6. 13.6. Then, sulat natin si 10.42. Dito, 10. So, kailangan magkatapat pa rin yung decimal point. Ngayon, lahat ng empty spaces, lalagyan natin ng 0. Diba, katapat ng 64, si 2 wala siyang katapat. So, lagyan natin ng 0 yung katapat ni 2. Okay? So, nalagyan na natin ng 0 yung katapat ni 2. Then, proceed na tayo sa subtraction. 0 minus 2, what is 0 minus 2? Cannot be. Diba?
Hindi natin i-bring down. Magbabaro sa 6. Yes. Magbabaro tayo kay 6. Si 6 magiging si 5. Then, magiging si 10. Okay? So, ang 0 minus 2, hindi natin bring down si 2, ha? Kasi 0, bawasan mo ng 2, cannot be, kasi mas malaki si 2. So, magbabarrow tayo pag ganyan. Then, 10 minus 2, what is 10 minus 2? That is 8. Then, 5 minus 1, 13.18, sir. 13.18. Parang hindi siya 13.18. Kasi 5 minus 1, that is, Ay, 2 minus pala yan. yes. So, bring down natin si 3.18. bago 3 minus 0, 3, bring down 3. Then 1 minus 1, that is 0. So, 0, or pwedeng hindi na natin isulat si 0 sa unahan. So, meron tayong sagot na 3.18. Okay? 3.18 yung magiging sagot. Naunawaan? Yes. Okay. Sinong may tanong? No. How about si James? May tanong ka ba, James? Wala pa, teacher. Pagkatapos ng review. Okay. Punta naman tayo sa multiplying decimal. Ito naman, mag-multiply na tayo ng decimal. Kapag nag-multiply tayo ng decimal, it is okay na hindi magkakatapat ang decimal point. Okay? Kahit hindi na magkakatapat ang decimal point, okay lang iyon. For example, we have 12.54 times 2.53. Okay? So, for example, we have here 12.54 times 2.3. Sulat muna natin, we have 12, then 0.54 times 2.3. Okay lang. Basta nasa left side lahat, nasa right side naman sila. 2.3 dito. Okay? So, nakita nyo, hindi magkatapat yung decimal, diba? So, okay lang naman dito kay multiplication. Then, multiply natin yan. 4 times 3, this is 12. Carry 1. 3 times 5, what is 3 times 5? 15, teacher. 15 plus 1, magiging 16. Then, carry 1 ulit. 3 times 2, 6 plus 1, magiging 7. Then, 3 times 1, that is 3. Punta naman tayo kay 2. 2 times 4, so burahin natin yung mga remainder. 8, teacher. Then, 2 times 5, 10. we have carry 1. Then, 2 times 2, 4. 4. 5. Then, the last, 2 times 1, so, syempre, 2. we're going to plus naman dito. Ipag-plus naman natin sila. So, bring down 2. 6 plus 8, what is 6 plus 8? 14. 14. 31. So, 7 plus 1, that is 8. 8. So, 3 plus 5, 2. 8. then, bring down natin. 200. 28. 28. So, ilangin natin yung mga decimal dito, diba? Sa una, meron tayong dalawang decimal, diba? Kasi 1, 2. So, dalawa. Sa pangalawa naman, meron tayong isang decimal, which is 3. Yan, 3 lamang. So, 1. So, sa kabuuan, meron tayong 3 decimal lahat. From the end, so, sa pinakadulo, move tayo ng 3 decimal. 1, 3.
So, ang decimal natin nasa gitna ng dalawang 8. So, magiging sagot natin is 28. 28.842,000. Yan yung magiging sagot natin. 28.842,000. Okay? Naunawaan? Yes. Sino may tanong? Sure, wala. So, screenshot nyo or copy nyo. Buburahin ko siya. Yes, Johan. May question po ako. Kapag ganito, teacher, 12.54 times 1.23. Kapag naman naging 1.23 siya. So, ganyan lang din siya. Diba? For example, burahin ko na to kasi 1.23. Same lang din naman siya. Ipag-multiply din natin. Then, kapag napag-multiply na natin, pag-laplasin natin yun, diba? For example, naging 1.23, diba? Yan. Ganyan ang itsura niya. Kapag naging 1.23 siya. So, pag-multiply lang natin sila. So, magiging tatlong line yan kasi 3 times 4, dapat pala hindi ko binura na. So, wait lang. Yan. Ito lang yung mga burahin natin. Okay, ginawa natin siyang 1.23, diba? Yan yung tanong mo. So, dediretso lang natin ito kasi ito naman sa 2. So, sa 1, i-times lang ulit natin. 1 times 4, this is 4. 1 times 5, that is 5. Then 1 times 2, that is 2. Then 1 times 1, that is 1. So, pag-plusin natin, we have 2. We have 6 plus 8, 14. Then 7 plus 4, 11. Carry 1. Then this is 1 plus 3, 4 plus 5, 9 plus 5, 14. Then carry 1. Ito ay 5. At ito naman ay 1. Okay, bilangin lang din natin yung decimal natin. Ilang decimal meron tayo sa una nating factor? Dalawa, diba? 1, 2. Sa pangalawang factor, ilan? Dalawa din. 1, 2. So, pareha silang dalawa. So, pag-plusin natin 2 plus 2, that is 4. It means, 4 decimal tayo mag-move dito sa ating final answer. We have 1, 2, 3, 4. So, ang point natin nandito sa gitna ni 5 pati ni 4. Magkakaroon tayo ng sagot, hindi na, magiging final answer natin is 15.4142. Okay? 15.4142 or 15 and 4,142, 10,000. Okay? Yan na yung ating final answer. Naunawaan? Bibilangin lang natin yung mga decimal para kung ilang decimal tayo mag-move. Okay? Naunawaan ba? Sino pa may tanong? Sure, wala. And then, for example, yung isa decimal, yung isa hindi naman decimal. Halimbawa, we have 12.54 bago minultiply natin siya sa 12. So, yung 12, wala siyang decimal, diba? Walang decimal yung 12 natin. Pero yung 12.54 natin may decimal. Ganyan din ang ating gagawin. Okay? Pag multiply nyo na muna first, multiply them, saka tayo mag-move ng decimal.
For example, we have 4 times 2, this is 8. Then 2 times 5, 10. So 0, carry 1. 2 times 2, 4. Plus 1, magiging 5. Then 2 times 1, that is 2. So sa 1 naman, punta tayo kay 1. 1 times 4, that is 4. 1 times 5, that is 5. 1 times 2 equals to 2. And 1 times 1 equals to 1. Okay. Sir, paano yung decimal? Yung isa naman kasi walang decimal. So, pagklasin muna natin to. We have 8. 0 plus 4, 4. 5 plus 5, 10. Carry 1. 2 plus 2 plus 1, 5. And then 1. So, bilangin natin decimal. Sa una, meron tayong 2 decimal. Diba? Sa pangalawa, ilan ang decimal natin sa pangalawa? Sir, sir, isa. Isa. So, 0. Hello po. Yan, 0. Kasi wala naman tayong nakitang decimal, diba? So, 0. Then, pagkasin nyo, 2 plus 0, that is 2. So, it means 2 beses tayo mag-move. Move natin. 1, 2. So, nasa gitna siya ng 0 pati 4. Meron tayong final answer na 150 and 48 hundredths. Naunawaan? Yes. Okay, naunawaan naman. So, take a copy. Then, proceed tayo mamaya sa division naman. Okay? Okay na ba? So, punta tayo sa division. So, pag division, ganyan din. Okay lang, mag-move naman din tayo ng mga decimal dito. For example, we have 3.2 divided by 4. Okay? Yung isa, yung ating divisor, wala siyang decimal. Pero yung dividend natin may decimal. Okay? So, ang gagawin natin, 3.2 divided 4. Divided by 4. So, unahin natin ang 4. Ang 4 nasa labas. Then, si 3.2 nasa loob. Okay? Yan, si 3.2 nasa loob. Ngayon, pwede ba natin i-divide si 3 kay 4? Pwede ba natin i-divide si 3 kay 4? Why not B? So, ang gagawin natin, si 32, i-divide natin kay 4. So, pero, nakikita niyo yung point. Kung nasaan si point, lalagyan din natin ng point dito sa taas. Okay? Kung nasaan si point, may point din tayo doon sa taas natin sa quotient. Ngayon, what is 32 divided by 4? Isip nyo. 32 divided by 4. Divided by 4. Sir, 32, sir. Hindi natin i-divide as 2.2 ha. Hindi. Aalisin na din natin kasi si decimal. Inilagay na natin sa taas. Kaya magiging so 32 divided by 4.
8. So, saan natin ilalagay si 8? Sa taas ni 3 or sa taas ni 2? Sa taas ni 3. Ni 3. So, dito natin siya sa taas ni 2 ilalagay. Bakit? Kasi, di ba pag nagdi-divide tayo, diba 32 yung dinivide natin, kailangan sa taas ang dulong number natin sila ilalagay. Sa taas kasi ni 32 kasi, so dito tayo sa dulo ni 32 dapat ilalagay yung sagot. Or sa taas nito. Laging sa dulo tayo maglalagay. Depende kung sino yung kasama sa dinivide natin. Diba dinivide natin si 3 pati si 2 o 32 kay 4. So, yun. Kaya sa dulo ng 2 natin ilalagay yung ating sagot. So we have 32 divide 4, that is 8. Then 8 times 4, what is 8 times 4? 32. So subtract natin yan. 32 minus 32, that is 0. So ang sagot natin is 0.8 or simply lagyan natin ng 0 dito sa unahan. Kasi kailangan may 0 siya sa unahan kung wala siyang ibang number. Ang sagot natin is 0.8. 0.8 na magiging sagot natin. Okay? So, ganun natin siya. Ganyan tayo magsasagot. So, happy nyo ito? Teacher, ini-screenshot ko po, teacher. Okay, very good. So, another example. Tapos na ba ako, Mapi? Yes, sir. Ini-screen. So, another example. Kapag naman yung divisor natin may tuldok or decimal. For example, we have here like this. 1.35 divided by 1.5. Yan, parehas na sila may tuldok, diba? So, itong nasa dulo, siya lagi nasa labas ng box. So, we have 1.5 divide, dito na ba, Johan? At nagaganyan ka ng ulo. Then, we have 1.35. Okay? So, we have 1.5 divide, yan, we have 1.35. Then, divide natin sa 1.5. So, ito nasa dulo will be the outside, yung nasa outside ng ating box. Then, yung nasa loob, yung 1.35, yung nasa unahan. Ngayon, di-divide natin, kaso may decimal dito. Ang gagawin natin sa decimal dito, kapag walang decimal dito, wala na tayong gagawin. May decimal tayo dito. So, we're going to move the decimal to the left, to the right side, okay? Yun sa pinakadulo ng right side. So, move natin siya, 1. So, nasa pinakadulo ng right side na siya. Kung nag-move tayo ng decimal dito sa ating divisor, mag-move din tayo ng decimal sa ating dividend. Kung ilang move tayo dito sa divisor, ganyan din sa ating dividend. So, kung nag-isang move tayo, move din natin ang isang decimal natin dito. So, ang decimal natin nasa gitna na ni 3 at 5. Rewrite natin, magkakaroon tayo ng 15. Yan. Then, dito naman is 13.5. So, minove natin. Okay ba? So, naunawaan kung bakit naging 15 at yung isa ay naging 13.5? Dahil minove natin yung ating decimal. Okay? Minove kasi natin yung ating decimal. Kung nag-move tayo ng decimal dito sa ating divisor, mag-move din tayo ng decimal dito sa ating dividend. Okay? Kung wala naman decimal yung ating divisor, kagaya kanina, di ba walang decimal kanina yung divisor natin? Okay lang na hindi na tayo mag-move ng decimal. Dahil wala naman tayong move. Dahil dito may decimal siya sa 15, sa 1.5,
minove natin ng isa, nag-move din tayo ng isa kay 1.35. Ngayon, solve natin. 13 divided by 15. Pwede ba natin i-divide si 13 kay 15? No. No. Cannot be. So, lagyan na din agad natin siya ng mga 0, 0 dahil cannot be naman yung 13. 0 na kaagad. Then, yung point, ikakopy natin, lalagay natin dito sa taas. Magiging 135 na to. So, 135 divided 15. Ilang 15 meron kay 135? So, 135 divided 15. Sir, 9. 9. So, saan na ko ilalagay si 9? Sa ibabaw ni Sir, 5. 5. Then, tingnan natin. 9 times 5, 9 times 5, that is 9 times 5, that is 45. 45, tama, 45. So, we have 34 here. 9 times 1, that is 9, plus 4, 13. So, 135 to be. Or simply, 9 times 15, what is 9 times 15? That is 135. So, minus natin yan, 135 minus 135, 0. So, nag-0 na tayo. Ang final answer natin is 0.9. So, yun na yung sagot natin, 0.9. That is our final answer. Okay? Sinong may tanong? No. None. Sir, 1. How about you, James? Do you have any question? No, teacher. How about you, Johan? No po. No. Okay. So, let's try naman this one. Ay, nabura ko na. Paano na-happen yun? So, this is the last one. What if we have 5.1 divided 0.4? 0.4. So, lagay natin. Ang nasa labas natin si 0.4, diba? So, we have 0.4 nasa labas. Then, divide natin ay sinasa loob is si 5.1. Since meron tayong decimal kay 0.4, move natin si decimal. Move natin ng hanggang mapunta siya sa dulo. O, naging 4 na siya. Kung isang beses tayo nag-move, move din tayo ng isang beses dito kay 51. So, meron na tayong, hindi na natin susulat yung 0. 4 na lamang. Kasi nasa unang naman ng whole number. 4, then dito naman is 51. Okay? 51. So, ganyan na natin siya isusulat. 4 at 51. Ngayon naman, computing natin. Dito ko nalagay. 4 plus 51. So, 5 divided by 4. What is 5 divided by 4? That is 1. So, may 1 tayo dito. 1 times 4, that is 4. So, 5 minus 4, that is 1. Then, bring down 1 natin. Kasi meron pa tayo pwedeng bring down. 11 divided by 4. What is 11 divided by 4? 2. 2. Then 2 times 4, 8. Diba? 2 8. times 4, that is 8. So 11 minus 8, what is 11 minus 8? 3. Diba? Sir, 88. Sir,
11 times. 11 yan. 11 minus 8. So, 3. 3 times. So, 3. Hindi pa nagsisiro yung ating 3, diba? Kailangan kasi 0 yan. Ngayon, kung hindi pa siya 0, magdadagdag tayo ng 0 dito. Kaso, bago tayo magdagdag ng 0, lalagyan muna natin ng point. Point, then dagdag tayo ng 0. Para makapag-bring down tayo ng 0. Then bring down 0. Kung naglagay tayo ng point dito, maglalagay din tayo ng point dito sa taas. Yan. Ngayon, 30 divided by 4. What is 30 divided by 4? 6. 6. Then 6 times 4, what is 6 times 4? Parang hindi siya 6. Kulang. Kulang sa 6. That is 7. Pwede natin siya sa 7. And 7 times 4, what is 7 times 4? 28. Okay? So, 30 minus 28, this will be 2. Diba? 30, bawasan natin ng 28, that is 2. So, 2 pa rin siya, hindi pa rin siya nagiging 0, dagdag pa rin tayo ng 0. Dagdag lang tayo ng dagdag ng 0 hanggang sa maging 0 yung sagot natin. Then, bring down natin si 0. Then, 20 divided by 4. What is 20 divided by 4? What is 20 divided by 4? 5. 5. Then 5 times 4, 20. So this will be 20 minus 20, magiging 0 na siya. Kaya may gagawin pa po sir pagkatapos ng review. Wala na. Then 20 minus 20, that is 0. So our final answer is 12.75. Okay? So ito yung ating final answer. So naunawaan? Yes po, teacher. Okay. So tinatanong ni kung may gagawin daw. Meron pala tayong gagawin pero isa-isa lang naman to. Okay? So, sa mga operation tayo. So, copy nyo na muna to. Then, kindly Teacher, answer. Yes? pinicture ko po yan. Okay. So, sagutan nyo ito ha. Addition. Sa notebook po. Yes, sa notebook. Teacher, may tanong lang pa ako. Yung sinusulat niyo pong number, ayan po yung sasagutan namin po. Ito yung sasagutan niya. Okay. Question pa na. So, dito muna tayo first in addition of decimal. So, we have 145.73. So, pinas natin siya sa 23.72. So, be careful in aligning. Kailangan naka-align.
Kasi addition pa lang to, diba? So, kailangan naka-align ng ating decimal. Pag hindi yan naka-align, you're going to have a wrong answer. 3 plus 2, that is 5. Then 7 plus 7, that is 14. So, lagyan natin ng point dito. Then carry 1. Then 1 plus 5, that is 6 plus 3. 6 plus 3, that is 9. Then 4 plus 2, 6. Then bring down natin si 1. So, ang sagot natin sa number 1 is 169 and 4,500. Sino may ganun sagot sa number 1? And 45 tens hundreds. Tama ba kayo sa number 1? Okay. Mali Tama. po ako, teacher. Bakit? So, Tama po ako. okay. Then, sa number 2 naman tayo, we have a subtraction. So, we have 645. .65. So, kailangan naka-align pa din sa decimal ha. I-align pa rin natin siya dahil subtraction ito. Pag addition and subtraction, naka-align yung mga decimal natin. Then, 98. Okay? Kung cannot be sila na ipag-minus, we're going to borrow naman sa kanyang kasunod. So, for example, like this one. 5 minus 8 cannot be. So, we're going to borrow 1. Si 5 magiging 15. Bago si 6 magiging 5. Diba? Kasi nag-borrow 1 tayo kay 6. Naging 5 na lang si 6. So, 15 minus 8, this will be 7. Then, 5 minus 9 cannot be ulit. So, magiging 15 si 5. Then, si 5 naman magiging 4 na lang. Kasi nag-borrow 1 tayo kay 5 dito. So, 15 minus 9, this will be 6. Ay, yung 4 ko, magiging 1. So, ano? Yes? It was 4. Ha? Ay, 4 what? Sorry. Ano yung sinasabi mo, Johan? So, we have 15. Ito magiging 6, diba? Kasi 15 minus 9, that is 6. Bago si 4 minus 3, pwede na sila ipag-minus, diba? Lagyan mo na pala natin ng point dito. Pwede na natin ipag-minus si 4 minus 3. Kasi 4 minus 3, mas malaki si 4, so pwede na natin siya minus. 4 minus 3, that this will be 1. Then 4 minus 2, 2. Then, bring down na lang natin si 6. So, number 2, meron tayong sagot na 621.67 or 621 and 67 hundredths. May tumama ba sa number 2? Tama ba kayo sa number 2? Okay. 6213, yes. Okay. So, buburahin ko na ha. Then, proceed tayo in number 3. So, we have 2.3 and 2.3 times 65.6. So, sulat natin 65.6. Then, times natin kay 2.3. So, pwede na dito kahit hindi sila magka-align, diba? Pero, sumakto naman dito na naka-align sila. So, okay lang kahit hindi naman sila magka-align dito. Then, kay 3 muna tayo. 3 times 6. What is 3 times 6? 18. 12, 18. Then, 3 times 5. What is 3 times 5? 15, 15 plus 1, 16. Then, 3 times 6. 3 times 6, 18, 18 plus 1. 19, Proceed naman tayo kay number 2. 2 times 6. 12, 12.
12. So we have carry 1. So yan ulit. 2 times 5 10, plus 1, 11. So 11, 2 times 11, 2, plus 1, ay, 2 plus 1, 12 plus 13. 12 yun, diba? Plus 1, 13. Then plus natin, we have 8. We have 6 plus 2, 8 then. 9 plus 1, 10. So 0. We have carry 1. 3 plus 1, 4 plus 1, 5. Then bring down 1. Yan. Then bilangin natin decimal. Dito meron tayong isang decimal. Dito meron din tayong isang decimal. Tama ba? Tig-isang decimal lang sila. Overall, meron tayong dalawang decimal. So, move tayo ng decimal mula sa dulo. 1, 2. Ngayon, ang point natin nasa gitna ni 0 pati ni 8. So, meron tayong sagot ng 150, and 88 hundredths. 150 and 88. Yes, 88. Sir, tama po. 150 and 88 hundredths. So, tama na. Okay? So, take a screenshot nyo or copy it in your notebook. Okay na ba? Yes. Burahin ko na. Then, proceed tayo sa division. Anong sagot nyo dito sa division na to? What is your answer here? Anong sagot nyo, class? 5, sir. 5? Okay. Meron tayong 12.5 divided by 2.5. So, dito, si 2.5 nasa labas. Then, si 12.5 nasa loob. So, ano napapansin natin? We have decimal on our divisor. May decimal tayo sa divisor. So, we need to move the decimal in our divisor to the right. So, from this 2.5, it will become 25 na lang. Na-move tayo ng decimal, magiging 25 siya. Diba? Then, ito din, syempre, kung nag-move tayo sa divisor, mag-move din tayo sa dividend. From 12.5, move tayo ng isang decimal papunta sa dulo, to the right. Magiging 125 na siya. Okay? So, and then, we simply, ang 12 divided 25 cannot be naman. So, gawin na natin 125. 125 divided 25. Ilang 25 meron kay 125? Sir, 5. Ilan? Sir, 5. 5. 5. Meron tayong 5 na 25 kay 125. So, 5 times 5, so 25. 125 din, 5 sir. times 2, 10 plus 2, 12. So, 125 din. Or 5 times 25, that is 125. Sir, perfect po. Wow. Then, 125 minus 125, it will become 0. So, our answer here is 5 lang. Okay? So, 5 lang ang sagot natin sa number 4. Then, on the chat box, kindly type your correct answer. Kung ilan yung nakuha nyo. So, how many correct answer you got on the chat box?